guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng gandang pulbo at lip tint lang. Tingnan natin kung ma-achieve natin itong look na to. So yun guys, kung mapapansin nyo, medyo ngongo tayo kasi sinisipon ako at saka medyo parang tinatrangkaso na ako dahil sa weather. Ngayon malamig na naman dito sa Macau. So ayun, simulan na natin. Yung aking gagamitin na lip and cheek stain is galing sa Ever Belena, yung Advance. Yan, yan siya. Kita nyo ba? So, nakita nyo na to sa aking Watson's haul. Yan, binili ko siya na 165 pesos. Meron ng itong, ilang ml ba ito? So, 20 ml. Pang matagalan na to guys. So, sulit na to. And then, yung Johnson's Baby Powder, yung Milk Plus Rice, 100 gram. Nabili ko siya, I think, 54 or 56 pesos. As you can see guys, wala akong kahit na ano sa aking mukha. Hindi ako naglagay ng kahit na moisturizer or primer or something. Wala. So, literal na pulbo tsaka lip tint lang yung ating gagamitin sa ating mukha. So, without further ado, let's get into this video. Ngayon, maglagay na tayo sa ating pisngi. Yan. So, wala na naman tayong salamin guys. Tutulog siya dito sa tabi ko. At ako, nag-iingay ako dito. Okay, so maglalagay na ako. Yan, ikalat lang natin siya. Maglagay tayo ng konti dito sa ating bridge ng nose natin, di ba? Para kunyari tisay. Di ba? Ang ganda nitong ano na to. Lip and cheek stain na Ever Belena, guys. Alam niyo kung bakit? Ang dali lang niyang i-blend. Tapos, hindi siya sticky. Tapos, ang bango pa niya. Tapos, ang mura-mura pa, diba? See? Isang patong pa lang yan, guys, diba? Pack na, diba? Pwede ka nang gumora. Pero, dagdagan natin siya ng konti, guys. Konting-konti lang. Para mas kabog, diba? Yan. Diba? Pak! Tapos dito, konting-konti lang. So, may baba. Diba? Yan. Maglagay lang tayo ng pulbo sa ating palad. Tapos, spread lang natin. Kasi yan. Ganyan lang. Tapos, ang ating pang finish, maglagay lang tayo dito sa ating daliri. Yan. Tapos, sa ating lips. So, maglalagay lang ako sa loob muna. Di ba? Pak! Isang pahid pa lang yan. Isa. Tapos na yung ating video guys. Itong gandang pulbo at lip tint lang. Nasaan na yung ganda? Nasaan yung hustisya guys? Sana nag-enjoy kayo dito sa video na to. And thank you for watching guys. Don't forget to spread the love always and be positive. Okay? See you guys on our next video. Bye!